Hello guys, so this is already the part 3 ng ating tutorial sa ating MS Teams. So we will be talking about assignments and then we will be trying to add an assignment. But I suggest, aralin po muna natin yung ating part 1 and part 2 before po proceeding sa ating part 3. Okay, so now let's go to our Teams. And then puntahan po natin yung ating team na gusto po nating lagyan ng assignment. Okay, so now let's go to our Assignments tab. And then we can create here different types of assignments. We have assignment, quiz, and then from existing. Dito po sa assignment natin, ito po usually yung mga activities requiring a student to submit a material. For example, a photo created by the faculty. Dito po sa quiz, ito po ay automatic pong malalagyan ng scores. Depende po rin sa i-assign nating score per item. Dito po sa from existing, pwede po tayong mamili dito ng other existing assignments coming from other teams. So, pwede po nating i-recycle yung ating assignments. Now, dito po sa quiz, we can also recycle them. But we will be discussing this quiz sa ibang tutorial. Now, let's proceed making an assignment. So, click po natin ito. And then, for this assignment, lagyan po natin siya ng title na hat making, for example lang. And then, dito po sa instruction natin, no need po to include the word instruction. Diretso na po siya. Make a hat using recycled materials. Take a photo of the project during and after its construction. Take a photo of yourself wearing the hat. Submit or attach the photos here. Ayan. Dito po sa number 4, ganito po usually ang aking ginagawa. Attach a photo here. Kasi kapag nai-assign na natin ito, after the instruction, dun po sa student view, meron po tayong makikitang link na kung saan pwede silang maglagay ng photo. Dito po sa points, we can now assign points kung gusto nyo po or we can add a rubric. Yan, so if you have existing rubrics, pwede nyo pong i-recycle po yan. So for example, rubric ng arts and crafts. And then you just click next. Or kapag wala pa po kayong existing rubric, you can add your rubric here. New rubric and then lagay nyo lang po ng title, the description, and kung gusto nyo pong point system, i-click nyo lang po itong on. Then you can also assign points. Ito po, kailangan ito ay total na, kunwari, 100 points. Kailangan po ito, 100 points po ang total. So, let us assume this is 10, this is 20. So, we have now 30, we have 30 here, and then this excellent, 60 ang assign natin. Assuming that this is creativity, and then kapag maglalagay po kayo ng another criteria, assuming originality, and pwede po nating iset kung ilang percent po siya, 60%, and then 40%. Yan. So, ito lang po ay ang ating rubric. Kapag okay na po yung rubric nyo, then i-attach nyo lang po siya. Okay? Now, let's proceed to this part, assign to. Dito po, automatic na po itong mag-a-assign doon sa team na kung nasan kayo gumagawa noong assignment. Dito po sa due date, you can also edit this one. Pwede nyo pong i-extend kung kailan nyo po gustong mag-due ito. Makikita rin po ng mga students kung kailan po ito due date. If you want to publish this or to post this in a later date na hindi ngayon, click nyo lang po ito, edit. Pwede nyo po siyang i-schedule kung kailan nyo po siya ipopost. Dito, ilalagay nyo po rin kung kailan siya mag-juju. And then, you just click done. Right, and then, we click assign. Kung gusto nyo na pong i-assign yun, and then, susundin niya lang po yung post date. Assuming that i-assign natin siya ngayon, you just click this one. And then sa discard po, ito po ay i-erase niya po lahat. So, tanggalin niya po lahat yan. Pag save naman po, mapupunta siya sa drafts. Okay, so now let's try save muna. Yan. So, dito po makikita yung ating hat making kapag nag-save.
So now let's assign this one. So click po natin yun and then assign. Mapupunta na po siya sa assign tab. So now let's see the side of the student. And so this is a certain student na enrolled dun sa ating subject na BSIT 4C A227. So click po natin yan. And then dito po makikita natin yung ating assignment. So kapag click po ng estudyante, view assignment. Ayan, so makikita po niya yung mga instructions na ginawa natin. And then sa number 4, submit or attach the photos here. Dito po, add work. Okay, assuming na tinignan lang po niya yung kanyang assignment, hindi niya po ginalaw. So punta tayo dun sa ating instructor's view. Ayan, so this is already the instructor. Tignan po natin ngayon yung mga nag-submit or nakasilip na dun sa kanilang assignment. Ayan. So makikita po natin dito that this certain student has already viewed yung kanilang assignment. Ito po, hindi pa po niya nakita at hindi rin po niya na-turn in. Now balik po tayo dun sa ating student view. Assuming na magsasubmit po siya ng photo, okay, pwede po siyang mag-upload from OneDrive or pwede rin po siyang mag-upload from his device. So now let's assume that this certain photo ay ang kanyang hat. Open natin yan. So uploading na po siya. And then click po natin yung done. Yan. And then isasubmit po niya turn in. Yan. So kapag nakapag-turn in na siya, balik tayo dun sa ating teacher's view. So kapag nakapag-turn in na siya, makikita din po natin sa ating teacher's view na nakapag-submit na po siya. So turned in. Ayan. So this is an assignment. So tayo po mismo ang mag-grade doon sa kanyang activity. So kapag click po natin yon, ganito po ang lalabas. Nandito po yung kanyang photo. And then dito po, pwede tayong mag-feedback. Nice job. And then ilagay po natin yung ating score. Then click po natin yung return. Then close po natin to. Yung certain student na nag-graded na natin, mapupunta po siya sa graded. So now let's see the side of the student. Ayan, check natin yung ating completed. Ayan, hat making. Ayan, so makikita po natin yung feedback ng ating teacher. So nice job, and then ang score po niya ay 70 points. So now let's go back to the teacher's view. Dito po sa graded, makikita natin yung mga students na nating naritan. Now, we can also download yung ating Excel file. Open po natin. Now, may mga instances po na ganito po yung ating makikita sa ating Excel file. Huwag po tayo magpanic. Highlight po lang natin. And then, you click data. And then, we convert this to columns. So, click po natin to, text to columns. And then, delimited. Next. Click nyo po yung comma, unclick nyo po yung tab, and then click next, and then finish. So maghihiwa-hiwalay na po yung ating data. Dito po, ito po yung ating total points. Ito naman po yung ating actual rated points. Okay, so yun po ang ating topic for the assignments. Yung mga susunod po, we'll be discussing them in the other video. So please subscribe para updated po kayo sa ating mga susunod na video. So kindly like, so pakishare na rin po sa ating mga faculty members. Salamat po!